Parang okay naman si David. Parang mahal talaga nila ni Achi yung isa't isa. Ang swerte nga nila eh. I have a project in Manila. Gia and her group already at the site. Just look at it. Gia, last year ka na-assess, evaluate, and approved for promotion to project head. But until now, walang announcement and confirmation. You are not ready to be project head yet. Hilaw ka pa, Gia. Ano nangyari? Are you pregnant? Di pwedeng makalabas ito. Kahit kanino, Dana! We talked about this already, right? About the baby, the marriage, and us settling down in Singapore? Who told you could take away my daughter? Buntis man o hindi? She stays here. She belongs here. Only here. Daddy, I'm so sorry. Sige, but the baby will carry my name. Oh, wait, hold it! Oh, shit. Teka nga. Huwag mo nga kaming sinishit-shit. Kanina ka pa eh. Oh, please. Huwag ka nga makisabay. Sasabayan talaga kita dahil binabastos mo na kami. Ha, diba? Huwag mo nga kaming bulyawan, lalong-lalo na ang anak ko kahit kailan. Bubulyaw ako para mag-sink in sa inyo yung warning. Huwag na huwag kayong magkakamali na ipagkalat ang narinig ninyo tungkol kay Dana. Kahit kailan, hindi namin kinatuwa ang pagkakamali ng ibang tao. Lalong hindi ko gawain ang manira at manapak sa anak ng may anak na gaya mo. Tama, ka na. Tara na. By the way, every baby is a blessing. Congrats! Isa ka ng lola, Lucy. Tama na, ka na. Ma! Mama, please, just give me a chance. Binigay ko na lahat ng chance sa'yo, but you screwed everything up! This is such a big disgrace, Dana! Ma, hindi ko naman sinasadya, hindi ko naman pinlano to eh. David and I are in love. Irresponsible! We spoiled you rotten kaya kaganyan! You selfish, foolish, stupid! Nasaan ba ang utak mo? Dito pa rin. Yung utak na walang ginawa kundi sundin kung anong gusto mo. Kung anong aaralin ko, kung sinong kakaibiganin ko, kung sinong mamahalin ko. And you know what, Ma? This foolishness and stupidity that you're saying about me and David is actually the first time I've actually decided for myself. So pinagmamalaki mo pa yung kahihiyan? Bakit, Ma? Does it even matter? Does it matter what other people think? We don't owe anyone an explanation. I don't owe anyone an explanation. You owe me and your papa a lot! Even during those times na huminto kang mangarap dahil nasa iyo na lahat, ako nagpatuloy yung magmangarap para sa'yo. Ngayon ako pang masama? Ikaw, ano bang tinanan mo sa pamilyang ito? I'm really sorry for hurting you and Papa. But I can never be sorry for loving David. Mag-sorry ka sa sarili mo. Dahil kasalanan mo, lahat mawawala na sa'yo. Lahat ng mga pinlano ko for you. Goodbye! Tama na yan. Wala na tayong magagawa nandiyan na yan. With or without David, paninindigan natin ang batang dinadala mo. I'm sorry, Papa. Ma, huwag na mainit ang ulo, nang gigigil ka, baka magka-high blood ka niyan. At saka nasupalpal mo naman na yung lola. Kiri na yun. Hindi ko pa nasasabi yung tungkol sa promotion ni Gia, kaya nanggagalaiti pa rin ako. Para naman kasing kasalanan namin yung nangyari kay Dana na... Ma, Na ano? ayoko namang habul-habulin pa yung promotion. Kung ayaw ibigay sa akin, eh di wag na. Hayaan na lang natin yun. Ay, nako, Gia, hindi tama yan. Sa panahon ngayon, maraming mapang-ape.
Totoo yan. At kung lagi na lang hayaan na lang natin, ay naku, lalo kang apak-apakan ng mga yana. Oo, lalo kang kakawawa pag nagkataon. Eh, alam ko naman hindi ako magiging kawawa dahil lagi naman kayo nandyan para sa akin, hindi ba? Course, may point ka naman dyan. Pero syempre, ang gusto namin, di ba? Ay, sandali. Ay, si Summer. Sagutin ko lang, ma. Hello, Summer? Oh, Alam nyo, nanggigigil na talaga ako sa Lucy niyan eh. Hindi ko alam kung bakit pa naging parte ng pamilya ko yun. Teka lang. Unang tanong, ha? Sino ba ang nakihati? Pangalawang tanong, sino ang nanggulo sa pamilya na may pamilya? Yung totoo, kaibigan ko ba kayo? Dali mo naman nagpatawad. Andiyan na yan. May magagawa pa ba tayo? Paano matututo si Dana? May matututunan ba si Dana? Kung papalayasin natin siya. Bubulyawan natin, pagagalitan natin. Hindi mo ba naisip na meron din tayong pagkukunan sa kanya? Paano nangyari hindi natin alam may boyfriend siya? Bakit hindi niya tayo unang sinabihan na ang buntis pala siya? Nagkulang tayo, Lucy. May ibang tao nagpuno nito. Natatakot lang ako para kay Dana. Nag-uumpisa pa lang siya sa buhay niya eh. Kaya nga nandito tayo eh. Para alalayan siya. Hindi natin pababayaan si Dana at lalong hindi natin pababayaan yung apo natin. Dalawa na sila. Let's not dwell on what went wrong. Let's focus on what to do next. All right? Tuloy ang plano natin para kay Dana. At mas malaki ang magiging plano natin para sa magiging apo ko. Nating dalawa. Right? Don't worry. Okay? Ready na yung pagbalik ko. I don't know what happened. We had it all planned out. Maybe Dana wasn't really ready after all. Siguro pinilit lang niyang tanggapin yung sitwasyon dahil mahal ka niya. David, you cannot force commitment and relationships to happen. I'm just worried para sa anak ko. If she doesn't want to get married, then I'm not gonna force her. Hindi ka naman niya iniwan for another guy, David. Magulang at pamilya ang pinili niya. You just need more time para makapag-usap kayo na maayos. Son, I know that you're hurting. Pero kung kayo ni Dana, kung hindi kayo magkatuluyan, then maybe God has plans for you. Achi, kumusta ka na? Okay ka na ba? Nakangiti ako, di ba? Buti naman at okay na kayo ni Papa tsaka ni Auntie Lucy, no? Gia, concerned ka ba talaga o chumichismis lang? Concerned syempre sa'yo, no? Diyos ko, hindi naman ako matitiis, no? Tsaka pag-isa lang naman ako. Eh, wait lang, time is... Naku, I have to go. Meron pa kaming meeting ni Mama with an investor. You made a very good decision. Trust me, hindi mo pagsisisihan. Come on, it's been days, anak. Cheer up! You'll feel better pag nalaman mo kung anong surprise namin sa'yo. Surprise! Ladies and gentlemen,
it is with great pride and honor that we introduce to everyone our new Assistant Vice President for Operations, our beloved daughter, Dana Wong. Gia. Akala ko ba start from the bottoms up? Okay lang. Malaki naman ang mundo eh. Good day, Miss Gia Wong. Hi. This is your last call for a final interview for a possible employment in our company. We scheduled you tomorrow at 1 in the afternoon. Kindly get back to us ASAP. Thank you. Alam nyo, susubok lang naman bakit si Achidena po pwede. Tsaka, 2 years na rin ako dito sa kumpanya, wala din naman nangyayari sa akin. I think it's about time. Ay, Ayan. Manila to Singapore, flight is tomorrow. Returning flight the following day. And book. Ay. Good luck, Gia. Good luck. Oh, there he is. What's up, dude? Guys, I've got some good news. We just scored our biggest deal yet! Yes! All right, yeah. So, to celebrate, drinks are on me tonight. It's about time, man. Oh, okay. Congratulations. Congrats to the team. Congrats to us. Okay. Cheers. Okay, cheers. Gia, wala na kami. Bye, Gia! Gia, I had a long meeting and nakalimutan ko dahil sa pagod ko. You wanted to talk to me. I hope it's not one of those problems at the office because I'm beat. Wala naman, Papa. May i-consult lang sana ako sa'yo kanina, pero okay na, alam ko na po yung gagawin ko. Nasa bahay ka na ba? Don't tell me naghintay ka sa office. Nagde-drive na po ako pa uwi. Actually, kailangan ko na nga po ibaba yung telepono pa eh. Ilang beses ko naman sinabi sa inyo ni Dana, never use your phone while driving. Tumawag po kasi kayo pa. Eh di sana hindi mo sinagot. Ang tigas ng ulo, ha? Sige. Sige na. Talk to you later. Bye. Anak, may trabaho ka na. Bakit nag-a-apply ka pa sa Singapore? Ma, subukan ko lang naman po kung makakapasa ako. Kung makakapasa ka, paano? Tutuloy ka? Anak, magagalit ang papa mo. Nakabook na ako, Ma. Sayang naman. Tsaka, kailangan ko to, Ma. Tungkol ba ito sa pagiging AVP bigla ni Dana? Ma, alam mo naman na mahal ko si Achidena, di ba? Kung ano man yung marating niya, syempre masaya po ako para sa kanya. Si Lucy, inaapi ka ba? Ayoko na po ng gulo, Ma. Kaya sa iba na lang po ako magtatrabaho. Siguro doon, mahanap ko po yung halaga ko. Anak, ano ba yung sinasabi mo? Mahalaga ka. Pinanindigan ka nga ng ama mo eh. Kaya sana, panindigan mo rin ang mga plano at pangarap niya para sa'yo. Ma, gusto ko lang naman maramdaman natin na hindi tayo laging saling pusa na lang. Na habang buhay tayo nakatali sa pagkakamali na halos muntik na tayo makasira ng pamilya. Anak, hindi ikaw ang nagkamali. Ako.
Gusto ko lang tratuhin tayo ng tama, ng patas. Na hindi nakasalalay sa iba yung buhay nating dalawa. Na hindi nakadepende kay Auntie Lucy ang lahat na nangyayari sa atin. Sa maniwala ka o hindi, masaya ako kung anong meron tayo. Matapang ka. Huwag na huwag ka mawawala ng tiwala sa sarili mo, ha? Huwag na huwag. Hello, ma. Kakarating ko lang dito sa Singapore. Sige, ma. I love you too. Ingat. Yeah. Siyang volatile ang stock market ngayon. Nakalabas lahat ng funds namin sa lahat ng ongoing projects. So, we'll get back to you pag napag-aralan namin ang movement. Okay? Oh. Wow. Sorry to keep you waiting. What brings you to this early? Eto, hindi ko naman pwedeng solohin yung kita sa KTV. Share mo to. No. Keep it. Hindi ba naman ako kailangan isali dyan sa business na binigay ko sa'yo? Adam, alam ko napakadami mo ng pera, pero No, just keep it. Or better yet, ligay mo sa savings ni Gia lahat ng shares ko sa KTV business na yan. Okay? okay. May isa pa pala akong pakay. Yeah. Si Gia at ang promotion niya. Alam mo bang dapat last year pa pala yun, pero hanggang ngayon hindi pa rin natutuloy. Ang sabi raw mismo ni Lucy kay Gia, sa kanya huminto ang papel ni Gia. Sa sama ng loob ng bata ayon, nagpunta sa Singapore para humanap ng ibang trabaho. Bira naman. Bakit naman hindi sinabi sa akin ni Gia para alam ko naman ang gagawin ko? Don't worry. Gagawa ko ng paraan yan as soon as possible. Akala ko ba lahat ng bagay alam mo? Yun ang problema, Adam eh. Minsan hindi ka patas. Porket matiisin at tahimik lang si Gia. Michelle, gagawa ko ng paraan yan as soon as possible. Aasahan ko yan, Adam. Oh, may sinigang ka na naman? Bakit may nakikita ka ba? So, anong ginagawa mo rito? Pinapaasim mo na naman ng umaga, Kai? Kung alam ko lang na makakasalubong kita, sana nga nagdala ako ng ensaladang ampalaya para bumagay sa pait mo. Kinausap ko lang si Adam para maghulog sa puhunan niya sa KTV ko. Oh, wow. How admirable. Oo naman. Hindi katulad mo. Bakit? Akala mo hindi ko alam ang ginawa mo sa anak ko? Ginagawang? Pangmamaliit, pagpapahiya. Pati promotion na dapat para sa anak ko. Ay, hindi pa rin mapapasa kanya as of the moment, okay? Kai, pagpapahiya, pangmamaliit, it's all a matter of perspective. Palibasa, kayo nakadikit sa presidente, kaya akala ninyo madali niyong makukuhang lahat. Lahat? Wala kaming balak dahil hindi naman kami ganid. Eh ikaw, mayaman at may posisyon, pero madamot ka pa din. Masino, not madamot. There's a big difference, you know. Irespeto mo ang anak ko. Boss pa kita? Kung makautos ka? By the way, this is a multi-million ISO certified and recognized company. So, bawal dito yung get-up mo na parang pang-video game. By the way, Lucy, may promo ang KTV ko. Avail mo, ha? Para mabawasan naman yung pait mo.
Shelly, Ay, yes, madam. anong ginawa ng ina ni Gia dito kanina? Kumubra ba? Magkano na ba ang sustento nila lately? Ma'am, ang latest po ay 125,000 pesos para sa dagdag panggastos buwan-buwan ng mag-ina. So, hindi mo pa nabibigay sa kanila. Good job. Actually, ma'am, hindi po nila tinanggap. Sustento po nila lahat itong mga to. Maraming taon na rin po silang hindi tinatanggap. Pabibo. Hindi na naman ginamit ito. Oh well, it's her loss. Good morning. I knocked, pero hindi mo siguro narinig. Thank you. Ganyan talaga for the first few months. But you'll get over it. Ma, it's just David that I'm concerned about. I'm just really worried baka mamaya sa kanya ako hindi makaget over. How romantic. How foolish. Ma, I really love him. Oh, mahal kong mahal. O, nasan siya ngayon? Iniwan ka. Ma, nagalit lang yun. Dapat inintindi ka niya. Huwag mo na siyang masyadong isipin, ha? Kung kayo, one cannot fight destiny. Laging hahanap ng paraan para magtagpo ang dalawang destined for each other. Yes, I'm actually on my way right now. Yeah. Wait, sorry. I'm sorry. So sorry. David? Gia! Anong ginagawa mo dito sa Singapore? May job interview lang kasi ako dito eh. Long story. Actually, parang naliligaw nga ako. Di ko alam kung tama ba yung pinuntahan ko. Tingnan mo nga, saan ba to? Ito yun. Sige, mauna na ako kasi baka malate pa ako sa interview ko I also have a meeting, pero kung libre ka mamaya, gusto mo magkita? Sige, basta i-text kita pag tapos na ako. Okay, Sige, David. sure. Salamat Sige, dito lang. Sige. Ingat. Good morning, ma'am. Good morning, Miss Wong. We expecting you. This way to a final interview. The HR officer will be interviewing you right away. Come with me, please. We saw from your application that you are Mr. Adam Wong's daughter, the well-known real estate developer from the Philippines. So why do you want to work here? For more knowledge and experience, to challenge myself more, to rely on my skills and talent, and to test how far can I go without being a Wong. Hindi ko naiintindihan to.
Ilang beses kong diniscuss sa inyo yung costing nito. Ang instruction ko, maghanap kayo ng ibang supplier para mapababa ang cost. Bakit ganito pa rin? Ma'am, we scouted for different suppliers. Ganito po talaga ang pricing ng construction materials ngayon. I don't believe you. Ang sabihin ninyo, hindi kayo nagbusisi maghanap. Tinamad kayo. And now, you're making me feel like this horrible monster para ipagtanggol yung incompetence, laziness, at carelessness ninyo. Review this again, and we'll meet next week. Okay? We're done here. After this, we can visit the Art Science Museum, Gardens by the Bay. Come this weekend, we can even visit Sentosa and Universal Studios. Maaga ang flight ko bukas eh. Bukas na? Alam mo na, hindi pwedeng mag-absent na matagal. Okay ba yung salary rates dito? Oh, you work hard, you get paid more. Why are you so concerned about money, Gia? Alam mo, minsan dumarating talaga tayo sa point ng buhay natin kung saan you wanna prove your worth at kung hanggang saan ang kaya mong marating sa sarili mo effort. Missing somebody? Call. Wanna be understood? Explain. Have questions? Ask. Love somebody? Tell him. Tell him. Ibig yung sabihin, ano yun, hahabulin ko siya pagkatapos niya akong bayasan? Yes! You broke his heart. Girl, don't let your pride get in the way. Baka mamaya, may makilala siyang ibang bagong somebody. Paano ka na? You'll see. Mom! Oh, hey, David! Oh! Hi, Auntie! Gia, this is my lovely mom, Helen. Mom, this is Gia. Dana's sister. Oh, hi! You're as beautiful as Dana. God, it's so freaking traffic! I'm on my way to the airport. Eh, syempre, bumali ako ng ticket kagad. Prinaning niyo ako sa sinabi ninyo eh. Hurry up! Baka may iba na si David. Subukan lang talaga ni David na ipagpalit ako sa iba. Careful, Dana. Relax. Relax. Okay, I'm not gonna hurt him. It's the girl who should be scared. Nothing can take anything away from Dino. I really miss David. May kasama po ako. Paano mo naisama si David sa hospital? Nagkasalubong kami David. Coincidence nga eh. Wow. Baka naman sinundan mo siya doon. Ngayong Huwebes, I consulted a lawyer to draft this for me. we want to meet your mother as soon as possible. The woman who raised you well. Welcome to the family. Welcome to our street. You should not marry. Cursed. There are things that we could do to counter the curse. Walang sumba. Tuloy ang kasal. Love thy woman.